Dr. Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Kapaborito, mantrabaho tila, alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Alas 8:05 la. Kasumpalan yun ng alan sa programan Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Wadjala sa programan may paruntalmat na saray petepeteg dan matuan liknaay balay. Petsa 24 bulan na Hunyo 2026. Marikirikit ya pizza tatang tanagagik. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal kana si Engineer Fragile kaya biyab da besa Fragile ya. Oh, Fragile. Oh, habulula kagnaran mo. Siyempre, Mactor yun amigo RJ Jimenez at your service always. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarungal. Daan-daan lang sa Oman Alwar tayo at panagmaneho. Kanedya da saray nababa sa tira na police report. Gananan de so aksidente dalan ay sosilis. Laulad si Kiran akamotor. Sa aksidente kakiram. Ngong nosay dalanan nyo, Jada Saray Highway sa the 2nd Pangasinan Engineering District. Tanabasa yutay wadan ya ratula ya drive safely, arrive home alive. Yatanat nanunutan ko ya Tatanating karga da Saray Highway sa Dagilig-gilig
Sa piano Mansansian Pakabat, Paymanod, Saray Motorista. Dan dating second district engineer na sa DPWH, Engineer Rodolfo Boy Dion. Good morning, sir. Kape-kape. Yada saray iparuntal irana liknaay balay. At katawag imano tayo so aning tayo sa Facebook. Itan sa balay na bayangbang. Kasumpalan niya sa ramay puris of the poor. May talagang wala laylayan yung pong mga nasa laylayan na naninirahan po dyan sa bayan ng Bayangbang, Pangasinan. Napagkalooban po sila ng tirahan ng LGU ang nagbigay sa pamumuno ni Mayor Ninya Jose Kiambao dyan po sa bayan ng Bayangbang. At nung napanood ko ito, yung pong mga damdamin ng ating mga maralitang kababayan dyan sa bayan ng Bayangbang, Pangasinan, talagang mararamdaman mo yung kanilang taus-pusong pasasalamat kay Mayora sa programang ito na sila ay napagkalooban na bigyan ng tirahan dyan po sa bayan ng Bayangbang, Pangasinan. Ito po yung bahay na kumpleto. Yung ginagawa po ata ito sa San Carlos, mayroon ng kumpleto ito na ipinamigay sa mga tourists of the poor dyan po sa bayan ng Bayangbang, Pangasinan. At sa aking nakita, napag-alaman ko din na parang once upon a time na-experience din yan ni Mayora at parang hindi siya makapaniwala, mangiyak-ngiyak pa nga na parang hindi siya makapaniwala na sa ngayon ay siya na rin ang nagbibigay ng bahay sa mga pamilya na walang tirahan. So yung damdamin, yung liknaan, Tatang Tanagagika, nasa ramay recipient ay talagang hindi po nila mapigilan ang kanilang pag-iyak, luha ng kagalakan, luha ng pakikisalamat na parang yung kanilang mga kailingan ay nagkaroon ng katotohanan, yung magkaroon po sila ng tahanan. At narito po yung bahagi ng pangyayaring yan na inyo pong mapapakinggan noong naganap yung pamimigay ng mga bahay po dyan. Maraming salamat po. Ako'y lubos pong nagpapasalamat sa napakagandang layunin at hikain niyo po para sa mga bayambanggenyo. Maraming salamat po, Mayura. Sino po kami mapapasasaulan po. Maraming salamat po. Pasalamat ang apo kanyayaw. Takal tiba. Tagsako. Kini Mayor. Ako rin ang problema. Kung saan kami titira ng nanay ko. Kasi ganun ang buhay, up and down. We were okay, and then gaganyan. Tapos ngayon, biruin nyo. Ako naman nakakabigay ng tulong.
makabigay ng bahay sa mga tao. Yun si Mayora, siya po yung nagsasalita dito, si Mayora Ninya Jose Kiambao. When ako before 10 years ago, na problema ako sa titira. Grabe ang Diyos, di ba? He is so good. So salamat, magpasalamat kayo sa Diyos, hindi sa amin. Number 1 sa taas. Come on, let's declare this tonight. Isang malaking pagpapala po sa akin ang mapabilang na maging isang benepisyaryo sa inyong proyekto na mabigyan po ng isang munting tahanan. Tunay nga po na napakabuti niyo po kasi andun po yung willingness niyo po na magpagamit po para maging daluyan po ng Yun po naman yung pasasalamat ng isang recipient ng tirahan ng bahay na lubos ang kanilang pasasalamat. aming pagpapala bilang isang mahirap po na nandyan po kayo na handang abutin po kami at mapansin po ang kahirapan po namin. Maraming salamat po, Mayora po. Yun po mga kaibigan, kaya nung nakita natin ang bidyong ito, sa pangyayaring ito, ay nasa aking isipan din na kailangan ito ay may broadcast natin sa ating palatuntunan dahil tunay na damdamin ng mga puris of the poor ang ating narinig na yung kanilang dati panaginip lang ay nagkatutupo dyan ho sa bayan ng Bayangbang. At sabi naman ni Mayora, wag sa akin magpasalamat kundi magpasalamat po tayo sa Diyos sa buong may kapal dahil God is good always na sinasabi natin. At siyempre mayroon pong mga parang ginagamit para ho matugunan yung ating mga kahilingan basta't manalig lang po tayo. Yan pala sa Bayangbang mayroon ng mga programa na mga pabahay. Ito po yung tinatawag na angkop dyan ho sa bayan ng Bayangbang. At ang angkop na ito, ang ibig sabihin, napag-alaman po natin ito kay former Mayor Cesar Kiambao. Ang angkop pala, ito yung answer. Answer for the cries of the poorest people. Yun po yun. Answer for the cries of the poor pala. Yan. So, angkop. So, dapat ganito yung ginagawa ng ating mga lingkod bayan ang tumulong at tignan kung sino talaga yung mga nangangailangan na dapat tulungan. Good morning nakikinig dyan ho sa bayan ng San Carlos. Shout out sa mga taga dyan po sa Malacanang, nakas ng dyan sa Tayanbani at sa San Carlos City, dyan sa may Roas Boulevard. Thank you. At sa lahat na ng taga-lunsod ng San Carlos. Yan pala nanggagaling yung mga bahay na pwede mo nang tirahan na made of bamboo pero mayroon na ring roofing na talagang may sa ikakargada simla. Naramay long ispanay. Walay kable ang turatan, siguro 150,000. So sakay ay araman so impagamor da saray puris of the poor.
gitanod sa bali na Bayangbang, Pangasinan. Insan Philip Tigno, good morning. Gitanod sa bali na Binmalay tan si Insan Ray Tigno. Kawat ka Insan Ray na 3,000 one day. Di bali tag mula na kaukulan. Tan may kanupugan o kaya benepisyo na saray senior citizen. Morning, saray tagadtan da papaguyan. Walay impituyaw tayo. Kinan na Kapil Soriano sa head na senior citizen na si Kagawad Chris. Ditan da papaguyan na parengal titan. Dun sumplaya programa. Iba pang balita, malinaw ho yung naging reaksyon ng PCSO patungkol ho sa nangyari sa isang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan na kaya daw pinatigil yung operasyon ng Small Town Lottery ay dahil may sulat na galing sa PCSO. Sabi naman ng PCSO Pangasinan, yung kanilang pinost din sa isang online news na wala silang pinatitigil na operasyon ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil po sila ay nagkaroon o kaya nagbigay ng authorization to operate sa nagpapalaro ng Small Town Lottery sa Pangasinan, itong Grand 88 Gaming Corporation. Yun naman po yung paglilinaw at sa ating impormasyon bumalik na rin po yung operasyon ng Small Town Lottery sa naturang bayan. Pero ang naging reaksyon naman ng mga kabot na kobradores sila'y masayang-masaya dahil bumalik uli yung kanilang hanap buhay na nangungobra at nagpapataya. Alam po ninyo ang buhay ng mga kabo at kobradores noon, nang hindi pa na-legalize itong STL o kaya itong patayahan na ang tawag noon ay weteng. Ikawawa yung mga kabo at kobradores noon dahil anytime ay pwede silang makulong, pwede silang maaresto ng ating mga kapulisan dahil po illegal noon yan. Yun po yung tinatawag nilang guerrilla type operation of weteng. Pero nung naging legal po yan sa pamamagitan ng Small Town Lottery ay naging magaan sa paghanap buhay ng mga kabo at kobradores. Kaya kung sila ay parang may istorbo na antala o kaya ganitong may pagtigil ng operasyon, ay sila rin ang nagiging kawawa po dyan. Dahil yun po yung kanilang hanap buhay. At pagka sila ay naisturbo po dyan, syempre kawawa din yung kanilang pamilya. So sa mga nakuha nating reaksyon, happy daw siya at nagbalik uli yung kanilang pagpapataya at pangungobra. Hindi naman sila dihado dito sa STL ngayon. Dahil siyempre pagka sila ay may pangangailangan, sila naman po ay alagang-alaga ng nagpapatupad ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ito hong Grand 88 Gaming Corporation na talagang kung ano yung kanilang obligasyon ay kanila itong ginagampanan, lalo na yung pag-re-remate ng kanilang daily share sa PCSO. Kaya ho itong pamunuan ng Grand 88 Gaming Corporation
ay hindi ho pumapalya sa pag-re-remit ng share. At the same time, yung pong kanilang corporate social responsibility ay kanilang ginagampanan ng buong katapatan, dahil yun po naman yung kanilang obligasyon, yung pagbibigay tulong, kawang-gawa sa mamamayan. At yun po naman ay kabilang doon sa kanilang corporate social responsibility. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kapulay malami oras sa dasayan na programa tatang tanagagik. Programa na lik na ay balay. Good morning, shout out dasari tagatan Kalasyaw, Pangasinan. Si Councilor Elias Villanueva. Wow, kuha mo pa. Tanasari tagatan Barangay Lungos. Tanad Barangay Talibao, Tan Barangay Dinalawan, Diaz family, Biray family, Dumalanta family, Disina family, good morning. Eco family, Tanadya Dasay Barangay San Miguel, good morning. Tanmat Bale na Santa Barbara, paring Alex Tulaw, good morning. Yada Speto Technical, Engineer Nexon Dakal, tan si Engineer Fragile, kaya biyab. Kaya balot sa makterin amigo RJ Jimenez at your service always. Talaran ng sublaya programa na PAM Sabin Malay, PEM Sabin Malay, paninilbiyang agresibo at matapat, bayan muna bago sarili. Amigo yo RJ Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Sa programan mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali.